Sino dito ang may alagang hayop? Yan bang hayop na yan? Ay, parang mali yung pagkakapronounce ko ng hayop Dapat hayop. Yan, hindi hayop. So, yun nga kabisyo, yung hayop ba na yan ay yung pet mo, yung tipong best friend mo in life? Ooh, yung akala mo, parang binili mo lang. O kaya naman, ibinigay sa'yo, inadopt mo lang. Tapos, dyan lang siya. Yung pala, magiging malapit ang loob mo sa asong yun. O di kaya sa pet na yun. Sa totoo lang, ang tagal ko na tong kinukwento at hindi ko sure kung may pake ka dito sa kwento ko na to. Pero, back in the days, years ago, hindi po ako mahilig mag-alaga ng aso. Wala po akong kahilig-hilig. Takot pa ko sa aso. In fact, pag may nakita na akong aso, tumatayo na ako o kaya lumulundag na ako sa mga lugar o pwedeng tungtungan para hindi ako maabot ng aso, para hindi ko maramdaman yung mga kalmot nila. Kalmot? Pusa lang yun. Charot. Pero anyway, ganun yung discipline ko before. Ganun yung dynamics ko before sa mga aso. But then again, eventually sabi ko, kailangan kong baguhin yung ganung klaseng thinking kasi wala namang ginagawa itong mga aso na to sa akin Ang cute-cute nila. So bakit? Bakit ako matatakot sa kanila? So with that mindset and my goal during that time was, ay kailangan ko nang harapin yung fears ko plus I wanna be kind to animals. Merong iba tao pero parang animals. So, nagiging kind ako sa ganun. Gusto ko maging kind. That was my goal. Until such time na unti-unti nagsimula sa papat-pat lang, tapos pa-carry-carry lang, tapos hanggang sa merong nagbigay sa amin ng aso. And then there was it. Nakapag-alaga na po kami ng aso. Sa amin na yung dog na yun. At ang dog namin na yun, ang breed niya po ay Shih Tzu Poodle. Ang pangalan niya Julio. So, imagine, mag-1 year na siya sa piling namin. And masasabi ko na napalapit na talaga yung loob ko dun sa aso namin na yun. At hindi namin siya tinitreat na parang, oy, bantay lang sa bahay to. Hindi! Yung iba, 'di ba, kumukuha ng aso, bumibili ng aso, nag-a-adopt ng aso para may bantay sa bahay. Pero kalaunan, hindi na makalabas ng bahay. Bakit? Kasi walang magbabantay sa aso. Ganon na po yung peg namin. So parang ang hirap iwanan ni Julio na aso namin sa bahay. So parang, alam mo yun, kailangan ng aruga, kailangan ng kalinga, kailangan ng pagmamahal, kailangan ng atensyon ng aso na ito. May life tong pet na ito. At ang lambing-lambing nila, kung alam nyo lang. Kaya nga, sobrang nakakasad yung recently na nabalitaan natin rather. Masyado naman akong selfish dun sa namin. Natin dun sa asong mercilessly. Tama ba? Ay, basta, animal cruelty yung ginawa. Walang kalaban-laban po yung aso. At katulad nating mga tao, nakakaramdam din po ang mga aso ng takot at sakit. Every life deserves respect and protection, and it's time to demand accountability and raise our voices against animal cruelty. So let us unite in being the voice for the voiceless. So eto pong aso na ito na mercilessly, tama ba yung word ko? Walang ka-mercy. Yun. Walang kaawa-awa na pinatay ang aso. Ito, si Kilua. You know what? Sobrang heartbreaking nung news na yun para sa lahat ng mga kabisyo natin may alagang pets. Sa mga nagba-value ng life. Kasi bakit naman ganun? Ba't nyo naman pusing na ako? Bakit nyo naman gugustuhin gawing pulutan? Although yung gagawin
pulutan, ano yun, chismis lang po yun. Di naman siya sinabi talaga nung palo-palo. Ay, hindi ko kayang sabihin yung mga words kasi masyadong graphic and ang sakit. Sinimulan ko po sa ganito yung adlib ko. Ito na lang siguro yung gusto kong iparealize sa mga kabisyo natin out there na nakikinig ngayon. Lahat po ng humihinga sa mundong ito, bigyan po natin ng importansya at wag po nating patayin. Okay, kung may papatayin po tayo, yung feelings natin sa taong wala namang feelings para sa atin pabalik. Charot! Uy, darot! Yun na po yung pwede nating patayin. But aside from your radyo, and aside from every human life, and every living species dito sa mundong ito, please, don't. Siguro langaw, lamok, pwede pa, no? Yung mga pets, pwede siguro yan. Pero yung mga domestic animals, please, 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 take care of them. Take good care of them, please. So, pakiusap po yan ni DJ Rakitera at lahat ng mga kabisyo natin out there na gusto maging boses para labanan ng animal cruelty. Alright? 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsuwa kapiling ng mabayang naniniwalang hindi ba ako palaging may pira? At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only, your boss, Princess DJ Rakitera.